Ayan po ang mga patok pa rin na negosyo sa 2021. Ayan. How about lucky days para gumawa na career move, yung lipat ng trabaho? Yes po. Para sa mga career move naman, maswerteng petsa ang March 18 at March 20. Ayan, March 18 na March 20. Pero siyempre, wala maging choose sa work mo. Yes, of course. How about magpakasal? Yes po, maswerteng magpakasal ang April 2, April 10, April 22. How about maglipat ng bahay? Paglipat ng bahay. Maswerteng maglipat ng bahay sa 2021 is mga petsa po na may kinalaman pa rin. Dapat bago pumasok ang Bozeman, no? Mga magagandang pet. July kasi ang Bozeman natin ipapasok po ng August 8 hanggang September 6. Ang Chinese New Year natin 2021 is February 12. So pwede tayo lumipat after February 12. Okay. Ito, magka-baby. Magandang swerteng date para magka-baby. February 9. Magandang lucky date po yan para magka-baby. Magsimula ng pamilya. Magsimula ng pamilya. February 9 din. Yes. I love it! Ito favorite ko kasi mahilig tayo sa mga colors. Ano naman ang lucky colors ngayong 2021? Yes po, ang lucky colors this 2021, una-una is fire color. Siyempre, number 1 dyan, si red color. Red is fire color. Red is young color. Red is color of happy. So this year natin, pinturahan natin ang bahay natin. Magsuot tayo ng mga kulay red will enhance money luck this 2021. I love it, red. I love red. Yes, I don't think it's red. Ano pa bang ibang colors? Any color yan, fire color, color. Yellow will enhance naman mga ideas, creativity. Remember, yung yellow colors naman will bring in also mga opportunities in you. Okay. Pinks naman ay maswerte also. Ngayon lang naman ito, pag 2021 na wala ka ng love life, makapasok ka ng pink. Pass na ako sa pink. Kasi naman. Orange, fire color pa rin. Orange is also a very happy young color ulit siya, fire happy color siya. So pwede tayo magsuot ng orange colors. So also, Orange i-share na ni Master Hans ang mga nababasa niya sa mga hinaharap na mga paborito nating kapamilya stars. Ang mga yan sa pagbabalik na. Road Mercado po, isa ka ba sa mga kababayan natin na may financial hardship dulot ng global pandemic? Even with your stimulus checks and unemployment benefits, bawal ka pa rin sa utang at natatakot sa inaharap. May solusyon, call Financial Rescue today. Ang mga utang natin don't define us as a person, pero responsibilidad ito na dapat nating harapin. We can help you. Choose us now. Nandito na nga tayo sa 2021 Celebrity Forecast ni Master Han. Excited! Pinakanihintay natin lahat. Pero syempre, ito ay gabay lang. Talagang iba talaga pag meron tayong pananampalataya, ipanalig natin kay Lord ang lahat ng ating kapalaran. Pero, mauna na si Coco Martin! Coco Martin, Master Hans. November 1. Okay. year of the metal rooster siya. Alam mga rooster this year is a very lucky year para sa kanila. Ang mga year of the rooster ngayong taon na to, month of March, month of July, month of September, very strong March, July, September, very strong po sa mga year of the rooster ngayon, ang wealth or money luck. So kay Coco Martin this year, marami pa rin siya mga project, success pa rin, pagdating sa negosyo, o pera, pagdating sa pera. Ang element naman po ng metal element is kanyang resource element. Ibig sabihin po this year, ang mga metal rooster ay mga year na mga metal rooster, sila po ay magtatala po na marami pa rin mga taong tutulong, maraming blessing, marami pa rin success. Ang rooster at year of the ox ay compatible sila. So sa mga year of the rooster na yun, very good sila na magkaroon po ng baby born of the baby ox is the year. Next ay Kim Chu. Okay, si Kim Chu naman, year of the